Barilin mo lang ako nang hindi ka na nagkakasiyahan ng panahon. Hindi kita babarilin. Ang mga katulad mo, ang mamatay sa si baril, ay karangalan. Hindi kita bibigyan ng ganyang kasiyahan. Mamamatay ka na parang isang aso na sagasaan sa lansangan. Hindi mo ko kayang takutin. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, bibigyan natin ng pansin ang buhay at karera ng isang batikang aktor sa industriya ng pelikulang Pilipino, si Rodolfo Boy Garcia. Kilala siya sa kanyang mga makabuluhang papel sa mga pelikulang aksyon at drama noong dekada 60 hanggang 80. Samahan ninyo ako at alamin natin ang kwento ng kanyang buhay mula sa kanyang pagsisimula hanggang sa kanyang pamamaalam. Dito sa Pinoy Wisdom ipinanganak si Rodolfo Garcia noong 1940s. Bata pa lamang siya ay interesado na sa pag-arte, kaya't hindi na nakapagtataka nang mapasok siya sa mundo ng pelikula noong dekada 60. Nagsimula siya sa mga maliliit na papel, ngunit dahil sa kanyang angking talento at karisma, agad siyang napansin ng mga direktor at producer. Madalas siyang mapanood sa mga pelikulang drama, aksyon at minsan ay sa komedya, kung saan naging paborito siya ng mga manunood dahil sa kanyang natural na pagganap. Noong dekada 70 at 80, sumikat si Boy Garcia sa kanyang mga papel bilang pangunahing bida at kontrabida sa iba't ibang pelikula. Isa sa mga pelikulang nagbigay sa kanya ng malaking pangalan ay ang Tatlong Kasalanan 1970, kung saan nakipagsabayan siya sa mga malalaking pangalan sa industriya. Bukod dito, nakilala rin siya sa pelikulang Mga Tigreng Tagabukid 1974 na nagpatibay pa ng kanyang reputasyon bilang isa sa pinakamahusay na aktor sa kanyang henerasyon. Bagamat matagumpay ang kanyang karera, hindi rin siya nakaligtas sa mga kontrobersya. Ang ilan sa mga ito ay may kaugnayan sa kanyang personal na buhay, ngunit hindi ito naging hadlang para sa kanya na ipagpatuloy ang kanyang trabaho sa pelikula. Sa kabila ng mga pagsubok, nanatili siyang aktibo sa showbiz at patuloy na nagbibigay aliw at aral sa mga manunood. Sa paglipas ng panahon, unti-unting humina ang kasikatan ni Boy Garcia, lalo na nang pumasok ang mas batang henerasyon ng mga aktor sa industriya. Ngunit kahit na hindi na siya ganoon kaaktibo sa paggawa ng pelikula, Patuloy pa rin siyang nag-aambag sa industriya sa pamamagitan ng mga guest appearances at suporta sa mga kapwa-aktor. Pumanaw si Boy Garcia noong 2023 na nag-iwan ng malalim na lungkot sa industriya at sa mga tagahanga na nagmahal sa kanya. Ang kanyang mga pelikula ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga manunood at siya ay kinikilala Bilang isa sa mga haligi ng pelikulang Pilipino. At dyan nagtatapos ang ating talakayan tungkol kay Rodolfo "Boy" Garcia. Isa siyang aktor na nagbigay ng hindi matatawarang kontribusyon sa ating sining at kultura. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa mga susunod na kwento ng mga dakilang Pilipino. Salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli. Dito lang yan sa pinoi wisdom